Hello, Chiqui. Hi! Ba't ang fresh? I made it. Kasi ganito, di ba, gawain na natin yan. Kahit galing tayo sa labas at nagmamadali tayo, kailangan mag-disinfect. Galing ako ospital. So, kailangan ko mag-quick shower para matanggal po kung ang anything na COVID sa katawan ko while being there. Dahil it's our regular swabbing session. I survived. Oo. Buti kinarify mo kasi sabi mo galing kang ospital, baka akalain ng iba, uy, anong meron kay Joey? Ano lang po, swabbing lang. Oo. Regular. Kung hindi ako nakapagsupply na maigaw, hindi na po pansinin masyado. Nagmamadali po tayo para makaabot ako ng alas 6 ng gabi. Okay? Sabi na lang. Abot naman, mga kapatid. So, Friday ngayon, medyo traffic, ha? Hindi pa lang medyo. Traffic talaga, Chiqui. So, from QC, galing kang QC, diba? Papuntang Mandaluyong. Gaano katagal yun, yung dahil? Parang may choices kanina na kung pwede ako mag-edge sa super traffic. Talagang pulang-pula siya sa Waze. So, ang ginawa ko yung medyo longer na way, papunta-punta ng ng Santa Mesa to Mandaluyong to Boni, pero maraming liko-liko, pero gumagalaw kahit papaano, pero marami pa yan. So mga kapatid, kung kayo nasa mga sasakyan ninyo at via your Facebook page app kayo nanonood sa amin, ako ingat po sa pagmamaneho dahil alam ko na medyo maulan at the same time ay traffic ng Friday. Believe it or not, ang daming sale daw kasi ngayon. Oo. The pandemic kind of situation, we have sale. Pero yung sale, karamihan po yan ay pwedeng online. They encourage sa mga stores na mag-online lang kayo na order kasi naka-sale talaga sila. Pero syempre, sa physical store daw kasi, sale din. So, maraming tao po sa labas. Mukhang sila, it's either nagsisimula na sila ng weekend nila or nais sila makauwi na agad after parang tuloy-tuloy na isang oras, isang week ng pagtatrabaho. Oo, talagang expected talaga yung mga sales. And not just because ang holidays ay talagang malapit na, but remember a few weeks ago ay pinayagan na talaga yan, yung mga sales, mga mall-wide sales. At siguro ang dami kasi ding mga stock na hindi gumalaw the past few months. Oo, so parang clearance sale na rin. Hindi walang season. Hindi end season sale kasi sabi nga ni Jovi dati, wala namang season dito. Hindi for seasons. For dry season tayo. Diba? Dalawa din. Pwedeng hot and very hot. So, kasi kasabay niya mga Black Friday sale ang tawag ng karamihan ng outlets na nakikita niyo sa Facebook nyo ngayon at saka sa mga online shops ngayon. Parang pakikisabay doon sa nangyayari ngayon sa US na it's a Thanksgiving weekend doon sa US nag-started every Thursday. Thursday sa isang specific na mga days nga kapag November. Tapos usually yung Friday ng Thanksgiving weekend na yon ang tawag nila ng Black Friday. So talagang super mega sale po yun. Naranasan na po natin na talaga namang kahit siguro $1 or less than $1, meron ka mauuwi. Na pwede mo shop mo. So pero ngayon online sila ngayon doon. So I think tayo rin naman ganun. So mukhang doon na nga tayo papunta. So anyway. In fact, yung sa mga online shopping natin, Jovi, yung mga apps natin, makikita mo may Black Friday sale din tayo online. Diba? Yun yung kanilang, minamarkahan nila yung kanilang sale ng Black Friday sale. Bilang alinsunod doon sa nagaganap ngayon sa Amerika. Pero siyempre mga kapatid, hindi lang po weekend ang ating tinatanaw sa ngayon at abot kamay na talaga at hindi lang din po shopping at saka pagpapahinga. Tapusin po natin ang buong week na ito sa pagbibigay po sa inyo ng mga detalye ng mga balita, mga impormasyon na kailangan nyo pong malaman. Dahil sabi nga namin dito, gabi-gabi, bawat balita ay may iba't ibang mukha. Iba't ibang anggulo, paano nga ba matutuntun ang totoo. Kaya ating himayin ang mga issue sa bansa dito sa 1PH. Ako si Chiqui Vergel.
Ako naman si Jove Francisco, dito po, bawal ang fake news, dito tayo sa totoo lang. Kami ang boses ng pinagkakaisang Pilipinas. Nakatutok po kayo ngayon sa 1PH Signal Channel 1. Live rin po kami ngayon sa Facebook page at YouTube channel ng 1PH. Mag-follow, subscribe, comment, like at share na po mga kapatid. Mapapanood din po kami sa Signal Play app. Mag-register lamang ng libreng account sa www.signalplay.com. I'm sure yung mga nasa mga sakyan nila na gumagamit po ng app na Facebook, ay yung iba naman po ay meron na po nitong signalplay.com. Ay libre po kami doon. Puntahan nila. Maganda rin po yung quality doon. Almost HD siya. May isa pang paraan, di ba, Chiqui? Na yung parating sinasabi ni Marga. And actually, ginawa na ito ni Marga ni Jove, mga black box po ninyo. Sa tingin nyo, kung dati sa tingin nyo wala nang mapapakinabangan. Ako mga kapatid, pwede nyo pong anong tawag yun? I-rescan ba? I-rescan po ninyo. And according to Marga po mga kapatid, 7 steps lang ata. 7 steps. Tapos, easy steps. Less than 10 minutes, gawa na po yan at makikita nyo na po yung mga pagmumukha namin. Mondays through Fridays, 6 to 8 p.m. po. And speaking of that schedule, of course, sa Facebook, mga kapatid, no, pwede rin kayong mag-comment, pwede kayong magtanong, pwede kayong makisali sa mga usapan dito sa Totoo Lang. Just go to 1PH na Facebook page, tapos hanapin nyo kami, naka-live kami ngayon sa Totoo Lang, 6 to 8 p.m. po kami, weeknights. Ayan, usap po tayo doon. So, baka nagtataka sila, dadalawa tayo ngayon pero kasi official naman po nagpaalam si Chang Marga. Umaga rin po, wala rin po sa mga programa niya po dahil po meron silang family event ngayong weekend at yan po ay pinost naman niya sa kanyang Facebook account. So, wag na kayong umalis kung wala si Chang Marga. Stay with us kasi marami kami ibibigay sa inyo mga ulat nito si Chiqui. So, antabayanan po ninyo iyang mga ulat. Lalo na meron kami, kung kayo ay talagang usap na dun sa inyong Facebook page o sa inyong social media nung tungkol dun sa ad ng isang soft drink brand na yung talagang naluloka daw sila nung napanood nila yon. Naku, malalaman nyo ang ibig sabihin ng mga yon o kaya ay kung paano yun ginawa dahil mamaya talagang hihimayin po namin yun. It's not about the brand, it's about the creativity actually. Yun ang dahilan kung ba't natin pinupush yung topic na yon, di ba, Chiqui? Yes, at excited na ako kasi maraming na mind blown dun sa ad na yun. And I guess in that way, napapag-usapan, it worked, I guess. I mean, that's the purpose, I think, di ba? Ako kasi sa akin malinaw, nag-aargumento ang mga tao doon kung why, parang ba't ganito. Pero ako super, nung napanood ko ito last night, sabi ko, gets ko. Parang alam ko kung ba't ginagawa ito. Ako doon pa lang sa yung parang super emote na parang teleserye na parang parang, totoo ba na ako'y ampon or something. So it's really parang, it's the usual drama, di ba? Pero with a twist sa dulo, so ibig sabihin, it's an old thing that will surprise you. I think that's the point of the product placement. So, pero baka may ibig sabihin yan, we'll find out later. Pero magandang analysis yan kay Jove. Ako wala pa akong time mag-analyze, pero nakita ko parang, ano yun? Ano yung napanood ko? Hindi ko pa siya napaprocess. Balagyan nga lang ako nung yung para pag nagpapamasahe ka sa lagyan ka nung nung mga parang yes. They know that napabasagin na nilalagay dyan. Uncomfortable na yun pa kaya may 4 na basa ka talagang call. Likod mo. Anyway, we'll talk about it more later dahil yan ang pinag-uusapan ngayon over the internet. So pagbibigan po namin kayo at atin pong hihimayin yan. Naku, may message si baka hindi tuloy. Baka tuloy. Headlines daw po muna tayo mga kapatid. Puntahan na natin ang mga headlines kayong Biyernes, ika-27 ng Nobyembre. Mga bagong memo ng IATF, inanunsyo na po yan kanina. Ano-ano nga ba mga ito? Aalamin natin maya lamang. Early access ng Pilipinas para sa COVID-19 vaccine ng AstraZeneca kasado na. Pero bakuna ng nasabing pharma company, nakitaan daw ng problema.
Wala tayo sa sports, mga kapatid. Do or die na po yung semis ng Philippine Cup. Sino kaya ang mananaig sa pagitan ng TNT at Fuel Masters? Malalaman po natin yan mamaya. Nangangamoy no? Parehong kakapatid natin ang baka pwedeng makapasok. Pero tingnan natin. Ayoko i-check. At sa ating balitang nakaka-good vibes, mala Transformers na mga estatwa binida sa Ukraine. At mga kapatid, mamaya malalaman niyo po ang mga detalye yan. Totoo. So, konting bati lang tayo. Ang dami nang nag-hi sa atin, Chiqui. Konting bati before we give the details of our headlines para talagang hindi umalis sa pagkakatutok ng mga kapatid natin. Eto si Jason Lieva watching Binalonan, Pangasinan. Good evening po sa lahat. Good evening kapatid Sakura. Si Sakura ay binabati ni Alex Fuentes dahil silang dalawa naman ay top fans ng show natin at parating nandito. Tanga Buding, Santa is coming at nag-Happy New Year na. Wow, advance mag-isip. Kaso Tanga Buding, nilagay mo yung yung cellphone number. Katulad nga ng parati namin sinasabi dito, wag po ninyo ilagay yung mga cellphone numbers ninyo dahil baka po mabiktima kayo ng mga scam. Sinasabi na po namin yan gabi-gabi, kaya kapag nabiktima kayo ng mga scam, hindi na po namin kasalanan yan, ha? Hindi kami Yeah. Tama. Leandro Enano, good evening daw sa ating dalawa. Jove, wow, excited manood ng Sa Totoo Lang. God bless po. Salamat po. Good vibes talaga. So, excitement mo, dumadating sa amin dito through the screen. Mary Jane Parangway Malirong, ayan, from Guadalupe, Cebu City po. Ayan, humihingi ng pamasko pero naglalagay pa rin ng cellphone numbers. Again po, wag po kasi kung nandito po si Marga, i-warn po kayo dyan kasi talagang hindi po safe sa mga panahon na ito ang pagbibigay po ng inyong pagbibigay daan na mabuksan ng inyong data privacy. Kanina talagang issue rin sa akin yan, di ba, Chiqui, na ayoko talaga sinisigaw ang mga detalye po na hindi dapat nalalaman ng lahat. Mali po yan dahil delikado po yan para sa inyong kaligtasan. Okay, konting bati pa ako, no? Si Fordy France, si Abdul Bari Loria, si Pao Manoban, ang fresh yung dalawa, Miss Chiqui, Jove. Salamat. Kahapon kasi nakaputi kami, no? Ngayon ako naka-pick naman. Papa-weekend na po talaga kami ngayon, no? Pero hindi ibig sabihin ng weekend ay hindi namin ibibigay sa inyo muna yung mga pabaong mga nilalaman ng mga balita. So, tuloy nyo lang yung pagkokomento, pero ibibigay muna namin sa inyo ang mga detalye ng ating mga headlines. Umpisahan po natin ang mga dapat yung malaman ng mga bagong direktiba mula sa IATF. May mga bagong labas na memo dito, mga kapatid. At para sa, unahin po na natin, doon sa mga may foreigner na asawa at anak, medyo makinig po kayo dito. Maaari na po makapasok sa bansa ang mga banyagang anak o asawa ng mga Pilipino. Simula po yan sa December 7. Kabilang na dito ang mga naging ang mga former Filipino citizen, kasama po ang kanilang asawa at mga anak. And take note, wala raw age limit na susundin o ipapatupad dito. Pero kailangan nila makapag-pre-book ng quarantine facility at COVID-19 testing laboratory sa airport. Alinsunod din daw dapat sa maximum capacity ng mga inbound passenger ang pagpasok ng mga ito dito sa ating bansa. Depende sa port at araw ng kanilang pagdating. Samantala, aprobado na rin daw ang one-seat apart arrangement sa shuttle services para sa empleyado ng mga aprobadong opisina o mga establishment. Kailangan lang daw na may dividers sa bawat upuan ng pasahero at siguraduhin sumusunod sa health at safety measures. Maglalabas daw ng kaukulang advisories ang Department of Labor and Employment at Department of Trade and Industry kaugnay po dyan. At para na rin sa mga gusto magpa-Christmas party. Take note, mga kapatid. Pwede na raw itong gawin, pero ito po ang catch. Nako, baka kasi bigla kayo mag-organize agad nang hindi nyo alam ang catch. Hanggang 10 individuals lamang daw ang maaaring dumalo sa isang Christmas party dito sa NCR. So it's like a mini Christmas party, no? Kung malaki po ang inyong opisina, divided by, parang gano'n. GCQ areas yan, ano? Ito yung alinsunod sa guidelines ng Department of Health. Habang sa mga MGCQ areas, hanggang 50% capacity lamang daw ang venue na papayagan. Kailangan din daw na well-ventilated ang lugar
sabi nga ang payo pa, ba't niyo lang outdoors gawin ano, ang mga pagtitipon na yan. Ano? Nakamask daw ang mga tao at hanggat maaari nasa kanilang household lamang ang dadalo dito. At kung sa pagkain naman ang usapin, huwag na raw mag-buffet style at gumamit na lamang ng kanya-kanyang plato at mga gamit po ano at kasama na rin dyan ang baso at kutsara at tinidor ang mga yung mga usual natin ginagamit. So ganito po yan. Parang sinasabi nila, ang pinupush ay mag-pack pack lunch or parang set meal all the time. Hindi po yung parang ang iniiwasan po kasi sa buffet, yung nagtitipon-tipon sa buffet area, ang lahat ng mga bisita. So instead of that, parang per table nakahanda na daw po yung mga yung pack na para po sa individual na bisita. Ganon. At yung sinasabi ni Jove kanina na yung 10, yung isang crowd ay 10 people lang, 10 tao lang po kapag mag-gathering. Hindi na po tayo na nasusurprise doon dahil sinabi naman ng IATF months ago na oo, GCQ pa rin tayo pero talagang hihigpitan nila. Talagang strictly i-implementa na nila yung mga hindi maayos na or hindi striktong na-implementa dati. So, hindi siya surprising. At mga kapatid, para naman sa contact tracing, required ng gamitin na digital contact tracing application sa lahat ng government agencies at mga LGU ang app na Stay Safe PH. Ini-encourage rin na gamitin ito ng private sector pero maaari rin daw i-integrate sa system ng Stay Safe PH ang kanilang existing contact tracing applications. Samantala, nagkasundo raw ang Metro Manila mayors na panatilihin ang GCQ status sa kanilang mga lugar sa holiday season. Ayon yan kay National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer Secretary Carlito Galvez Jr. Nangangamba raw kasi ang mga alkalde sa posibleng pagdami ng kaso sakaling i-relax ang restriction sa rehiyon. Nagbigay paalala ang mga alkalde sa publiko sa pagsunod sa minimum health protocols. Inaasahan na i-aanunsyo ni Pangulong Rodrigo Duterte ang bagong quarantine protocols sa November 30. Ayan. Yung Stay Safe app, meron ka na ba nun, Jove? Kasi dapat meron na tayo mga sinusuportahan ng ating kumpanya yan. So, need natin yan. Yes. Madali lang po yan, mga kapatid, yung Stay Safe. Because nabasa ko, actually, this was like maybe 2 months ago. Matagal na po. Yung Stay Safe po ay pwede kayong mag-register gamit ang inyong cellphone number. Tapos papipiliin kayo dun sa options kung meron kayong mga sintomas ng COVID na nararamdaman para po ma-assess yung health status ninyo. Tapos yun, pwede ngang ma-access. May database kasi yan. If I'm not mistaken, nasa DOH sila yung guardians ng database na ito. Tapos pwedeng i-access ng mga contact tracers. Yan. So maganda po na lahat tayo nandun para madali po yung contact, mas madali ang magiging trabaho ng mga contact tracers. Pero parang double meaning po yung Stay Safe na pangalan na. Isabihin yung data po ninyo na personal. Doesn't have to be revealed to everybody, pero basta parang may system lang sila of identifying. Ang hirap ipaliwanag kasi parang naging guest na rin naman natin sa mga ibang mga shows natin yung mga nasa likod po niyang nung system na yan at napaliwanag nila na wala dapat maging concern pagdating po sa data privacy. Siguro po mag-review niyo lang po yung mga old videos from our Facebook page na 1PH or kaya 1 News. Makita niyo po doon yung Stay Safe explanation para po hindi kayo maligaw dyan at hindi kayo magkaroon ng alinlangan. Pero Chiqui, balikan ko lang yung unang item before yung ating contact tracing yung tungkol dun sa mga foreigner at yung naman may mga dugong Pinoy tapos yun naman po mga nagkaanak dun sa foreign land at uuwi dito. Ang alam ko po ay nakapaskal na po yan sa bawat embahada natin or yung mga tanggapan po ng ating pamahalaan nandiyan po sa inyong teritoryo kung saan kayo nakalagay para kasi kung gusto niyo umuwi ng Pasko baka po gusto niyo yan po magabayan kayo diyan puntahan niyo lamang po at ready po yung mga impormasyon na yon at syempre wala nating kalimutan Thanksgiving doon. Marami rin tayong mga nanonood na minsan nandoon sa Amerika. So, happy Thanksgiving sa mga kapatid natin na nakabase po sa Amerika. At alam ko, safe sila this time. Safe po yung kanilang pag-celebrate ng Thanksgiving. Kasi parang katulad natin, parang ina-encourage talagang homes na lang. Imbis na yung parang transfer pa na, kasi ganun ang gawain doon para makakatipid.
magpupunta muna sa kanilang mga magulang, tapos pupunta na naman sa iba. So ngayon parang organized na parang doon sila. Yung iba naman nag-binge watch na lang daw. Kesa makihalubilo, dahil natatakot sila with the rising case, the continuous rising case of COVID-19 infection doon sa Estados Unidos. So, yan po. Pero, meron pala ako isa pang comment tungkol naman dun sa kailangan daw na merong shuttle services na po para sa mga empleyado ng mga aprobadong opisina o establishments. Meron tayong ganyan dito sa ating kumpanya. Bawat po meron po silang talagang shuttle para ihatid sila. Napansin ko lang din kahapon nung nag-late dinner ako sa isang restaurant dito dahil ginabi tayo, no? Next item na pero ito, short na lang to. Ginabi tayo kahapon dahil taping po kami ng kung ano-ano mga bagay-bagay. Kailangan kumain. Mabilis, kumakain ako mabilis, sinabihan ako ng sir, kung pwede po bilisan natin ang pagkain kasi maiiwan po kami ng shuttle. So sabi ko, kasi gawin ko na. So iniisip ko kasi parang mabuti pala at talagang ginagawa, akala ko parang ibang kumpanya lang ang gumagawa. So marami na rin gumagawa ang kumpanya. Na-shuttle talaga yung kanilang mga empleyado, which is really good dahil para safe din yung mga customers, pero at the same time, safe din yung mga empleyado na yon, diba? Oo, at may trabaho din na pinupuntahan. Totoo. Okay, punta na tayo, sabi ni Roy, sa ating next. Minamadali kami ng producer namin kasi ang dami namin intindihin, lalo na po yung tungkol sa cola drink na gusto niyo pong pag-usapan namin. Okay, puntahan na natin ang vaccine na sinabi naman natin na talaga naman tatalakayin natin hanggang sa magkaroon ng fruition itong issue na to o kaya ay talaga makarating sa atin dito ang mga bakuna na iyan. Secured na po ng Pilipinas ang early access para sa COVID-19 vaccine ng British-Swedish pharmaceutical company na AstraZeneca. Ito po ay matapos mapirmahan ni Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. yung tripartite agreement sa pagitan ng gobyerno, pribadong sektor at ng pharma company. Nasa 30 private companies ang kabilang doon sa negosasyon para makakuha ng bansa ng 2.6 million doses ng bakuna. Sa tulong po nito, inaasahang mababakunan na higit 1.5 million Filipinos agad-agad yata yan sa time frame nila. Kalahati sa mga ito ay magagaling sa priority list ng pamahalaan tulad ng medical frontliners at vulnerable population. Habang ang matitira naman ay ibibigay sa mga priority population na empleyado rin ng kumpanyang kabilang dito sa usapan na ito. Iginiit po ni Presidential Advisor for Entrepreneurship, Joey Concepcion, na maaari raw abutin ng May or June next year ang pagdidistribute ng bakuna. At depende pa yan sa ongoing trials ng AstraZeneca. Yun nga lang, nag-anunsyo mismo ang kumpanya na kakailangan nila ng dagdag na pag-aaral para sa kanilang bakuna. Pinuna kasi ng ilang US scientists ang bagong efficacy rate ng vaccine na aksidente lang daw na nadiskubre sa pagsusuri sa mga pasyenteng may edad 55 pataas. So it's an ongoing study. Of course, intindihin natin na kailangan talagang pumila tayo kahit na parang ganyan pa lang yung stage ng pag-aaral dyan. Kasi kung hindi, mahuli naman tayo, Chiqui. Tama. Kaya naman inanyayahan na ng Russian developers ng Sputnik V or Sputnik 5 vaccine ang AstraZeneca na ipagsama na lang ang kanilang mga bakuna para raw tumaas ang bisa nito. Sa kabila ng mga kontrobersya, sinabi ni PHCRD Executive Director Jaime Montoya na pending pa rin sa ating expert panel ang bakuna ng AstraZeneca. Balak na rin daw mag-apply ng British company ng emergency use authorization dito mismo sa Pilipinas. Pinawi naman ng Health Department ang pangamba ng publiko tungkol sa AstraZeneca. Para kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergel, gagawin lang naman daw ito ng kumpanya para makakuha ng dagdag impormasyon sa mga implikasyon ng bakuna. Sinabi rin ni Vergel, may responsibilidad na ang AstraZeneca na i-inform ang gobyerno sa latest details tungkol sa kanilang COVID-19 vaccine. Bukod naman sa AstraZeneca vaccine, maaari na rin daw magsimula ang clinical trials para sa paggamit ng Sinovac Chinese vaccine dito sa Pilipinas ngayong Disyembre o sa susunod na buwan. Pero I don't know mga kapatid kung nakita nyo ang mga reactions patungkol dito sa online, sa social media. Talagang sinasabi nila, no thanks kung galing sa China kahit daw sila na yung magbayad, basta safe ay okay lang daw kahit sila magbayad. At sinabi pa nila,
the only well, I haven't done a lot of research on Sinovac, no, kinuha ko lang ito sa mga reaction sa Facebook. No, actually not Facebook, also Twitter, social media in general, mga kapatid. Ang sinasabi nila, ang information daw na nirelease ng Sinovac patungkol dito sa kanilang bakuna ay inactivated SARS-CoV-2 virus. So sabi nila, ayaw namin yon. Tsaka hindi pa proven yung 95% efficacy niyan. Hindi nga namin alam kung yung mga human trials dyan ay valid. Kasi wala naman silang nire-release na mga data na sufficient data daw. So yan yung mga reaction na talagang no way. Magbabayad talaga sila ng iba. Tingnan nyo ha, may mga agam-agam na at this stage. So we all want, di ba, last ng survey, no, that people want to be vaccinated, ano? Mataas nakalipas sa survey, no, na ibalita naman natin yung detalye ng survey na yan. Pero ayan, lumalabas yung mga detalye ng studies na iba't iba po, ano. So tingnan natin kung magbabari pa rin yung paniniwala ng mga tao tungkol dyan. Pero habang yan ay hinihintay, kanina screen grab na ako ng mga sinabi ng isa sa ating suki dito na si na laging guest, ano. Pero dahil mag-guest natin sa mamaya ako natatanungin sa kanya kasi meron siyang ginawang simple math para makita kung bakit kailangan natin magawa yung pagbabakuna sa isang specific portion of our population. No? May simple math po dyan, ipapapaliwanag natin yan mamaya kay Dr. Tony Lechon. Tuloy ba si Dr. Tony? Pero basta ko ano man, hawak ko naman po yung statement niya dahil meron siyang ginawang pagbabakunan dyan kanina. Okay? Oo. Eto mga kapatid, lighter na naman sa balitang sports. All out ang bakbakan ngayong gabi para sa basketball fans out there. Pasok na sa PBA Philippine Cup 2020 Finals ang TNT Tropang Giga. Hindi na pinakawala ng koponan ng kanilang lamang laban sa Phoenix Super LPG Fuel Masters kaya natapos ang laban sa 91-81. Si Ray Parks Jr. ang nanguna sa opensa ng Tropang Giga matapos kumamada ng double-double 26 points, 10 rebounds, bukod pa yan sa 6 assists. At mamaya, mga kapatid, magkakaalaman na kung sino sa Barangay Ginebra at Meralco Bolts ang makakalaban ng TNT para sa PBA Philippine Cup 2020 Finals game. Pero hindi pa dyan nagtatapos ang mga laro ngayong gabi. Sasalang na kasi sa kauna-unahan nilang laban mamaya ang pinakabago nating Gilas Pilipinas lineup sa 2021 FIBA Asia Cup qualifiers mamayang 9 p.m. Kabilang sa Bagong Gilas squad sina Justine Baltazar, Ken Mark Carino, Isaac Go, Juan at Javi Gomez Deliano, Dave Ildefonso, Will Navarro, Mike at Matt Nieto, Kobe Paras, Dwight Ramos at si Ray Suerte. At ang makakalaban nila walang iba kundi ang veteranong kupunan ng Thailand. Mapapanood niyo po mga kapatid ang laro na yan live sa One Sports. Yeah, dito sa Signal, pero syempre meron din sa Free TV kung nascan nyo na po ang mga black boxes po ninyo, no? At kung meron kayong Signal Play, ay talagang mapapanood nyo sa One Sports yan. Nakakatuwa, Chiqui, kasi yung mga inisa-isa mong pangalan na yan, mga sinusundan lang natin yan doon sa UAAP ngayon. Tingnan mo, sila na yung nag-represent sa Pilipinas. Jove, naalala mo, I think this was sometime this week, no? Parati ko inaano ko yung coach ng Meralco Bolts. Sabi ko, Brown. My goodness, how could I forget? It's Norman Black. Brown ako ng brown, kaya hindi ko maalala, hindi ko ma-connect eh. So ayan, Norman Black pala sinasabi mo. Anyway, kilala naman. Siyempre. Oo. Ang kapatid, veterano na po yan. Eto, para sa mga Pilipino, anumang krisis o delubyo, tuloy pa rin ang Pasko. Tawat ako, tuloy pa rin ang Pasko. Tayo'y maging liwanag ng Pasko. Tulong-tulong tayo. Mukhang napaaga ang Pasko sa ilan nating kapatid dahil sa kahanga-hangang ginawa ng isang customer at Grab driver. Ide-deliver na sa ating rider na si Mark Berdan ang in-order kasing 30 pieces na burger ng isang customer. Pero laking gulat nito nang sinabi sa kanya na ipamahagi ito sa makakasalubong sa kalsada at itabi ang 5 piraso para sa kanyang pamilya. Nag-alangan pa si Berdan na gawin ito dahil baka ma-report daw siya.
Pero sinigurado ng customer na madalas naman daw niya itong ginagawa para makatulong sa kapwa. Kaya sa huli, ibinigay niya sa mga street sweeper sa kahabaan ng Alabang ang mga burgers. Ayon kay Berdan, wala man daw siyang sapat na pera para makatulong, masaya raw siyang maging instrumento ng kabutihan sa kapwa. Yan nga ang patunay na tuloy pa rin ang Pasko ngayong taon. Wow. At maganda rin no kasi yung way na nagbigay or tumulong itong customer na ito safe kasi hindi na siya pumunta sa iba't ibang lugar. Parang yung isang tao na lang yung yung nag-deliver at nakatulong din, naging instrumento nga naman. Yes, Maganda. Magandang kwento. Kaya mga kapatid, ituloy mo na good vibes. oo, balitang nakaka-good vibes na tayo. Sino sa inyo ang fans ng Transformers o The Iron Giant? Naku, at siguradong gusto yung pumunta sa Ukraine. Nagtulong-tulong ang mga local enthusiasts at empleyado ng isang automobile repair shop sa bayan ng Donetsk para bumuo ng transformer robot na gawa sa mga waste material at parte ng sasakyan. Kwento ng mga gumawa, parte lang ito ng plano nilang magbukas ng Robotics Engineering Park. May bigat na 4 at 2 tonelada ang dalawang robots doon. Ayan. At least yung mga junk na pakinabangan. Yung writer natin Ito ka ng writer natin, tonelada. Ano bang sabi? Oo, tonelada. Tons, mga kapatid. Actually, meron nagpadala sa akin na isang kakilala na speaking of mga gigantic robotic structures may nagpadala sa akin about 2 nights ago na parang meron daw higanting robot o kaya higanting statwa dito sa area natin. Oo. Screenshot siya, inisip ko saan yun. So kanina umaga, nung papunta ako sa ospital para dun sa ating swab, nakita ko nasa Mega Mall na may malaking doon, structure na malaki, no? Kasi laki niyan, yung mga pinakita mo Ukraine item mo, no? So hindi pa ma-explain kung para saan yun. Kasi para i-unveil pa lang. So we'll see kung ano yung mga pasabog na yan, ng mga higanting yan na nasa paligid natin. Wait, so may mga malalaking structures pero naka-cover pa, hindi natin makikita. Halata ng robotic figure sa or parang humanoid yung itsura, no? Pero ang laki niya kasi yung taas ng building ng Mega Mall. Hindi naman siya parang gigantic Belen. Hindi rin. Iniisip ko, Santa Claus pero masyadong balingkinita. Sexy. Masyadong slim for a Santa. So, pandemya daw kasi. Hindi ko kung i-unveil ang soon niya, pero may robot na malapit po dito. Dati nabibigla lang ako sa mga naglalakihang mga yung mga chicken na malalaki, yung inflatable na mga sa mga roof roof ng building. Laki ng chicken. Pero robot or something gigantic na nandito pa sa area namin kapag kayo napadaan ng EDSA Mega Mall area. Okay, teka muna, konting bate. Alam ko nandiyan na yung guest natin na excited tayo makausap dahil dahil bakuna, it's been our topic for the whole parang 2 weeks na yata na yun. Chiqui. Pero alam ko na nakasama na si Dr. Tony. Pero konting bati kasi yung mga kababayan natin ay walang tigil at mukhang talagang nakatutok na dahil weekend na for them. Si Elizabeth Carr, sabi, hello, gorgeous Jove and beautiful Chiqui. Ayan. Okay. Hello, Elizabeth. Si Plantito, ito, for sure, nanonood to ng Wag Po kasi happy Shabu Day na daw. Para sa mga hindi nakakaalam, ano nga ba yung Shabu, Jove? Salamat, Jesus, at Biyernes uli. Yan, salamat. It's Friday, actually. It's a rough translation. Friday. Yun. Sino bang gumawa niyang na yan, acronym na yan? Alam mo naman natin mga makakatang sila, Lourdes de Vera. I knew it. Si Renren Dumalao. Good evening po sa inyo, Miss Beautiful Chiqui Crush ni Papa. Hello sa Papa ni Renren. And handsome Jove, nandito na naman po ako watching from Buruanga, Aklan. Merry Christmas po. God bless and more power. Rona Tubieron. Sino to? Basta natakot nga ako. Akala ko hindi ako aabot. Tapos hindi nga po pasensya na. Ito lang nakayada. Ganun talaga. Anyway. Nag-hi lang.
batiin natin sila ulit ha. Mamaya, natin bati ulit. Kailangan natin mag-pause for a break kasi believe it or not, baka may commercial tayo for tonight. So mag-pause muna tayo. Sa pagbabalik po natin, naiimayin natin yung mga laman ng mga balita at syempre tungkol sa bakuna kasama si Dr. Tony Lechon. Sa pagbabalik po yan ng Sa Totoo Lang. Magpabalik po mga kapatid ang inyong programa na Sa Totoo Lang. Tuloy niyo lang po kung komento, lalo ito'y maghihimay na po tayo ng mga issue namin inilatag kanina. At umpisahan natin yung tungkol sa bakuna ngayong araw kasi napirmahan ng tripartite agreement para sa paunang 2.6 million doses ng bakuna ng AstraZeneca. Pero dapat nga ba natin ikabahala ang balitang maaari muling mag-conduct ng additional study ang AstraZeneca experts tungkol dito. At para masagot po yan, at ilan pa mga katanungan kaugnay ng bakuna at ating COVID-19 response ay makasama natin via live stream ang suki po natin. Si former NTF advisor at syempre alam niyo naman po na si Dr. Tony Lechon. Welcome back, Dr. Tony. Hi. Good evening, Pero Doc. congratulate lang ako. Congratulations. Meron naman doktor na anak, si Dr. Tony. Congrats! Sa inyong page. Kakapasa. Mahirap yung exam, sabi nung anak ko kasi during the time meron ding typhoon eh. Oo nga, oo nga. Yung 3 and 4, yung 3 and 4th day niya. So at least nakaraos kasi yung September exams, ang baba ng passing rate nun 56% eh. Yeah. Oo, and kinakabahan pero at least sabi ko nakapasa naman. So thank you very much. Thank you. Alright. Congrats, Dr. Tony. Siyempre, kasi Congrats. kung parte kayo doon sa tagumpay na yan. Ano. Pero, meron pa tayong mga problema kailangan harapin. Sige na. Bakuna. Actually, inaaral ko yan na 3 days pa. 3 days ago na eh. Naaral ko yan. Kasi nakita ko na yan na fa-flag sa international news eh. And today, nag-sign nga tayo.
Pero pwede tayong magbigay ng comment dyan based sa experience natin. Yeah. Sige, you can actually ask the questions na. Yes. Actually, yung uunahin na po natin, ano, kasi in development, ano, kakapipirma natin, pero kasabay ng pagpirma na yon ay merong, hindi naman agaw-agaw, pero I think it's really part of the whole process of developing a vaccine, ano, na meron sila kailangan i-tweak, mukhang ganun lumalabas, ano, sa pinakasimpleng paraan ng pagpapahayag dyan para sa ating mga kababayan. Eh, parang merong mga na-discover ang AstraZeneca na kailangan nilang medyo gawa ng paraan o kaya ay parang new things to to consider do sa kanilang develop na vaccine. Doon po muna tayo, paano ba natin to maipapaliwanag sa ating mga kababayan? Okay, ganito yung mga kababayan. So nung lumabas po yung unang balita ng Pfizer na 90% and then umakyat sa 95%, and then Moderna naman 94.5%. Pagkatapos yan, bibigyan ko lang sila ng chronological milestones para maintindihan nila. So, nung lumabas yung efficacy data, hindi pa maa-apply yan sa US FDA or regulatory authorities abroad kasi you need a corresponding safety data. Hindi tatanggapin yan ng any regulatory body kung efficacious lang yung produkto pero hindi siya safe. So, alam naman natin, 2 months after the last dose nung gamot, saka mo malalaman yun. Yun ang binigay na parang flexibility ng regulatory agency ng FDA para makapag-submit kung may adverse event ka. Kasi makikita yon sa next 2 months after the last dose. Alam naman natin, 2 doses siya. Tapos, lumabas ngayon yung Astra na 70% effective muna. So, well, ang regulatory agency naman, ang FDA naman, ang expectation naman niya ay mababa na before, na sabi niya kung 50 to 70% lang na efficacious yung produkto, tatanggapin na natin. Pero siyempre, yung Pfizer Moderna, nag-register siya, even Gamaleya, do wala pa tayong data rito, yung sa Russia, nagsabi na 95% din siya or more than 92%. Ngayon, itong sa Astra, in-explain nila na 70%. And then after 1 day, they said na 90% and then another 62%. Let me explain that. Yung palang 70%, yan pala ay average nung dalawang regimen. May dalawang regimen po eh. Yung una po, 2,741 patients. And then, ang ginamit nila doon, half dose. And then after 1 month, nag-full dose sila. Ang efficacy daw no, 92%. Yung second naman, 8,895 participants. Parehong full dose yan. Binigay yung unang dose and then after 4 weeks, yung isa naman. Dito po lumabas 62%. So pagka in-average down nyo po yun, 90 plus 62, ang magiging ano po niyan, 70%. Well, ang sabi nila, okay na yan. So, ngayon, nung nagka-news niyan, siyempre, maraming nagda-doubt whether may lack of transparency ang Astra regarding that. Ang sabi ng official statement ng Astra, laboratory error that led to a serendipitous event. Yan ang sinabi ng serendipity. And then meron din silang statement, do hindi natin alam kung official statement, sabi ng kanilang executive vice president, may difference daw in the manufacturing process. Pero ang question natin, ako bilang isang researcher at isang dati nasa regulatory agency, fixed dapat kasi methodology kung talagang full dose dapat siya. Ngayon, ang question ng marami, nung lumabas 62% with the full dose, bakit sila nag-experiment ng another dose ng half dose? Tapos full dose, tapos nag 90%. Ang ibig ko sabihin, kung ano talaga yung protocol mo from the very start, tinan mo 8,895 yung participants nung una. So ibig sabihin, ito yung majority ng kanilang pasyente. And then, nung naalala mo yan, naantala yan ng 1 buwan. At sinabi ng FDA na meron kayong safety concern. And sinabi,
whether that is drug-related or not. Tapos binigyan sila ng green light. Pero tinan mo, efficacy nun 62%, and ang safety data, hindi pa nila maire-report until after maisara mo yung study ng 2 months after, just like in the Pfizer and Pfizer. And then gumawa sila ng isang regimen na mas mababa yung dose. Hindi ko alam, kaya sila nagbigay ng mababang dose kasi nakita ng regulatory agency sa Britain na baka nag-side effect, binabaan yung dose, half dose eh. Tapos after that, after 1 month, nakita nila 90%. So, pero ang baba nung kanilang participants, 2,741, but may dichotomy. Ang ibig sabihin, bakit ang mainstream bang study, yung una, 8895, tapos pinatigil ng Astra? Yun ang question dyan eh. Kasi pinatigil siya ng regulatory agency kasi may safety data, tapos ang baba ng efficacy. O tinweak ba yung dose para magkaroon siya ng 90%? At ang sinasabi nila, kiniliti muna yung immunity, tapos nag-develop ng antibody, yun ang kanila explanation. Kaya nung nag-full dose, nag 90% rather than biglain. Ang question ko, but in the Pfizer and Moderna, full dose sila pareho and nakuha nila yung dose? Kasi ang aking paniniwala, maganda kasi yung synthetic version ng mRNA. Ang ginamit nilang platform dito, adenovirus, parang cold virus. Hindi siya messenger mRNA, kaya mura siya eh. Kasi yung Pfizer and Moderna, ang ginamit nila ay yung bagong invention ng German couple from Germany, yung biotech. So, ang ginamit kasi dito sa Astra, hindi siya messenger RNA, siya ay adenovirus. Siya ay mahinang klase ng virus na attenuated, ng ibig sabihin yung hindi masyadong effective, and then you elicit antibody response pagka na-expose ka doon. So, yan ang mga questions na dapat sagutin ng Astra, ng scientist nila. Kasi ako personally, wala kang EUA eh. And dapat, with due respect to our government signing a tripartite agreement, dapat man lang na-consider ang Astra muna for emergency utilization, emergency use authorization ng FDA. Dapat nakakuha sila. Kasi ibig sabihin, pag tinanggap ng FDA yon, may efficacy and safety data. Bakit hanggang ngayon hindi ka pa tinatawagan ang Astra for the EUA? Samantalang ang Pfizer, tinawagan na at may deadline na, December 10, announce ng Vaccine and Related Biological Products Committee. Kung ikaw itanggap or hindi. Tapos naka-ready na yung manufacture at risk na 50 million doses till the end of the year. Ibig sabihin from December 11 to 31, mag-i-inject na sa US. Ngayon, yung kailangan mo yung EUA eh. Sige. Going there sa EUA, at least man lang yun yung pinaka-minimum na parang naging consideration dapat natin before we sign that tripartite agreement. Exactly. Ang point ko dyan, dapat medyo ingat tayo ng konti dyan. Yan ba pag napirmahan mo na point of no return, dapat may caveat. If the study would show safety profile, pwede nating bawiin yung ating pinirmahan. On the assumption na hindi pa natin nakikita yung safety data. Sa akin, kung naka-EUA, okay na yon. Ibig sabihin kasi pag nag-submit ng isang kumpanya ng EUA, kompensado sila, may kumpiyansa sila na ma-aproban ng FDA yon. Kasi nagpagawa sila ng manufacture at risk na 50 million. Alangan namang magsayang ka ng pera kung hindi yon, di ba? You cannot gamble. 95% efficacy. Wala nakita safety data. Oo. Especially Dr. Ni, sa fact na mabuti kung sobrang yaman nating bansa that we can afford to give out money that easily. I think may problema tayo kung paano natin kukunin yung pera for the vaccine. Hindi, ang kinuha nila muna yung private sector muna. I think ito ay for the 1.5 million Filipinos, the 2.6 $1 million. Yan yata yung pinag-contribution na ng mga tycoons kanina. Pero kanina, sana merong caveat na sana pagka may safety profile, bawi na muna namin.
Oo. I know, I can understand that they want to order kasi unang-una bakit very lucrative or tempting yung offer ng Astra. One, it is cheap kasi 2.5 to $5 lang siya. Number one. Number two, wala kang cold chain problem. So, hindi sila mangangailangan ngayon ng mga infrastructure vis-a-vis the Pfizer and Moderna na mangangailangan ng cold chain. Kaya, pag dangle niyan, mababa ang presyo, bulk purchase, tapos wala kang cold chain issue, ang dali ka lang pirmahan. Kaya lang, dapat na guidance siya ng local FDA natin. Secretary Galvez, wala pa ho silang EUA. Akala ko nga November 30 sila pipirma kasi ang una nila sabi for the Astra deal November 30, that's on Monday today is November 27 di ba? We should have waited for the 3 days. Opinion ko yan kasi umaalingaw na yung data 3 days ago pa Chiqui, correct me if I'm wrong. Parang naiulat natin, Doc Tony, baka na-interview rin namin kayo that time, reminder Nung time na parang ang una naglabas ng kanilang efficacy na mataas ay ang Pfizer, parang sinasabi ng gobyerno that they're also talking with Pfizer pagdating dun sa pagpila natin, di ba? Mm-hmm. So ano, pumipila tayo sa lahat na posible. Ang sabi nila, inapruban ng presidente yung prepayment pero wala pa tayong deal. Ibig sabihin, nagpa-release lang ang presidente on the assumption na pag lumabas yung FDA approval, meron ng pera for the Pfizer. But the Pfizer, hindi pa pumirma ang government ng deal. Katulad kanina, pumirma. So what I'm saying, inapruban lang ng Pangulo kung sakaling, kasi di ba sa procurement law natin, hindi pwede ka mag-release ng pera kung wala pa yung produkto. Yeah. So, I think yun yung sinabi yata nila noon. Pero wala pa tayong deal with Pfizer. And the other company na I think, China Sinovac. And then ang pangatlo yung Astra. Pero ang una mo nalang pinirmahan, of course, is the more lucrative offer na $5 plus no cold chain infrastructure issues. Yes. Yan nga din naman yung sabi ni Pangulo, 'di ba? Yung pinakamura, yung gusto niyang yung titingnan muna niya. Pero Doc Tony, sa ngayon kasi meron tayong Pfizer, meron tayong Moderna na seemingly reliable naman yung results using the mRNA technology. Does it matter po ba sa atin sa Pilipinas kung nagkakalabuan dito sa AstraZeneca, kung medyo alanganin sila? Well, ganito yan efficacy is important so that you'll know kung meron kang prolonged immunity. Pag mataas yung efficacy mo, ibig sabihin, matindi ang immunity mo. You may not need ang projection niya na marami, baka yan magkaroon ka ng prolonged antibody response. Ngayon, pagka ang efficacy mo, katulad sa flu, 50% lang. Then, ang problema mo, if you buy, let's say, a cheap product, then ang problema mo nun, baka naman may booster ka yearly. Yan ang mga problems mo So, these are things na medyo pinoproject mo, pero mura pa rin. Kaya, ang isang question ko rin na gusto kong i-lay down sa inyo, which I think na-discuss ko na sa Twitter, yung vaccine natin na program, na ito kailangan maisulat ito na maganda. Kasi, look at this, 3 to 5 years daw yung vaccine plan natin. Alam naman natin na pag 3 to 5 years ang vaccine plan, that would mean dapat may herd immunity ka, and that is also equivalent to economic recovery. Ang concern ko, kung ikakalat, may kalat kakalat nila muna yan kasi archipelago tayo nationwide. Hindi ba dapat mas mabilis tayo na 2 years kasi ang presidente will be only for almost more than 1.5 years na lang. So dapat makaprocure ka kagad, mabakunahan, tapos yung bulto, ikalat lang sa National Capital Region, Calabarzon and Central Luzon, and get 70% of the immunity. Kasi ang population ng NCR 13 million ang order nila na 25 million. And ang financial epicenter natin, NCR and Calabarzon. So why will you distribute and spread thinly, let's say in Davao, CDO, and Cebu, kukunti yung order mo? You have to get 70% of the population of each LGU to get herd immunity. So maling sa akin mali na
Kaya umabot ng 3 to 5 years yan eh. Dapat yung unang saltada ng kuha mo, bulk, dapat dun sa area na maraming COVID. And 50-60% ng cases niya nasa NCR and Calabarzon. So ako, personally... Doc Tony, nabasa ko yung tweet at Facebook post niyo. So, pero ang takeaway ko doon ay hindi tayo agad makakabangon kung ganun yung plan. Kung gusto natin makabangon... Yeah, yun ang ibig ko sabihin. Hindi tayo makakabangon kung 3 to 5 years ka. Dapat yung unang order natin, kukuha ko, let's say, ako ang magdidiskarte. 25 million ako sa Pfizer, Moderna 25 million. Or Astra ako 25 million, 75 million kagad yun. Kung nagtitipid tayo, kuha tayo let's say 50% AstraZeneca, 50% sa Pfizer or Moderna. Tapos bubuhos ko lahat yan dito sa NCR Calabarzon and I get 70% immunity. E di makakabalik na sa pag-aaral ng mga bata. Yung College of the Holy Spirit hindi magsasara, UST, UP, baka kabalik. Kasi kung hindi mag-o-open ng NCR, hindi makaka-open ng mall, hindi makaka-open ng education. Eh ngayon, bakit tayo magbabakuna doon sa area na kakapurit lang yung effect? You have to have 70% immune yung population na yon. Eh di, wala yun. So I think the bulk should actually be in the epicenter, which is actually NCR and Calabarzon area. Yun ang aking tingin. And then, dapat 2 years. Massive kagad yun kasi according to Dr. Fauci, 6 months makukuha mo immunity. Kunyari, mag-start ka ng July hanggang December, you can get the herd immunity after 6 months. And then, kung makukuha mo yun sa 2022, may herd immunity ka na, bago mag-end ang term ng Pangulo, solve mo na yung economic crisis. Eh, why will you project 3 to 5 years when you are not the president anymore by the 5th year? Eh, kung iba ang plano ng next president. Comment ko lang naman to, I'm sorry I was thinking lang, can you control the budget in the next 3 or 5 years when you're not the president anymore? I would front load in the last 2 years and then gamitin ko lahat yun para magkaroon ng herd immunity on the areas that would matter most, and that is NCR, Calabarzon, and perhaps Central Luzon. And then move to the other areas pagka naayos ko na yung epicenter natin. Okay. So, sayang at kulang or sa rin, Dr. Tony. Ang dami naman natin na-discuss sa maikling panahon nag-usap tayo. So okay na yun at naisip natin na yung pagbangon natin, kailangan talaga kaakibat doon yung ating strategy. So that's very important. Mabuti at nabigay niyo yung point na yun. Tapos at least sa paliwanag na rin natin tungkol doon sa mga bakuna at efficacy nito. Thank you very much. And hopefully, okay ang weekend mo at magse-celebrate kayo ng family mo. Oh, thank you rin sa opportunity kasi ngayon ko lang nabitawan yung comment na yan at naisip ko napaka-importante if we get right now the volume of vaccine, ibuhos natin dun sa nagmamatter most. I think malaking tulong yan sa bansa. Sana may highlight nyo yan kasi I think mag-iiba ang perspective natin. Kasi kung may pressure tayo to get the vaccine, dapat ibuhos kaagad natin. Pagka may herd immunity na tayo, makaka-recover na tayo, hindi tayo maghihintay ng 5 taon. Tama. Thank you very much. Dr. Tony, happy weekend. Congrats again. Chiqui, Jove, bye. Bye-bye. Ang former NTF advisor po na si Dr. Tony Liachon na suki na po dito sa ating programa, Chiqui. Malinaw naman, di ba? So, pero I think conversation will continue until next week dahil we're waiting for a lot of updates regarding the vaccines being developed ng ilang pong mga drug companies. So stay tuned dito sa totoo lang. I guess nagmamatter pa rin talaga yung sa AstraZeneca because in terms of budget, i-consider pa rin natin yun eh. Kahit sabihin mo, meron namang dalawang other choices, Pfizer at Moderna. Pero, ayan, sabi nga ni Doc Tony, kung may kung talagang on a budget, ayan, may AstraZeneca. Anyway, mga kapatid, mula kay Doc Liachon, makakasama naman natin ngayon ang isa pang doktor para pag-usapan naman kung paano nga ba napapanatili ang paggamot sa cancer patients sa gitna ng pandemya. Makakausap natin ngayon sa live stream si Dr. Arthur Gregory Lio mula sa Philippine Society of Medical Oncology. Ayan. Good evening po, Doc. Hi, good evening. Ayan. Doc, ang gusto ipatanong, unang tanong ng aming producers dito, may pagbabago po ba sa delivery ng cancer care sa bansa sa gitna nitong pandemya na naranasan natin ngayon?
I think no, that's one thing that we have really we experienced a lot of problems earlier when the pandemic started. A lot of our patients who are getting treatment for cancer na disrupt tapos we must imagine din na ang cancer care kasi it encompasses a lot of things maraming bagay ang ini-encompass ng cancer care you're talking about early detection, treatment of early disease cancer, as well as yung mga late stage. So I guess in terms of delivery of cancer care in the Philippines, this has really been disrupted. Bakit? Kasi for example, when we talk about early stage cancer, ito yung cancer na maaga na nagagamot natin, yung goal natin for treatment ay curative. Meaning gusto natin na gagaling yung pasyente sa cancer we lost those patients na yung kung saan ayaw na nila magpatingin kasi takot sila pumunta ng ospital so nandun yung isang spectrum and the other hand naman yung mga patients who are getting treatment yung mga pasyenteng tumatanggap ng paggamot sa cancer sa either chemotherapy, targeted therapy, hormonal therapy, immunotherapy ito ay isang grupo din ng pasyente na kahit papaano there was that apprehension to seek medical care, there was that apprehension to go to the hospital to get treatment. And remember, these are patients who would benefit so much in terms of treatment kasi these are patients who are either getting curative intent treatment para gumaling sa cancer. And at the same time, ito din yung mga pasyenteng na sometimes if they have treatment that need maintenance therapy, so ito yung mga pasyenteng because of their treatment, kaya nilang ma-improve yung quality of life. So I think these are a lot of things na medyo naapektuhan talaga nung pagsimula ng pandemic. Doc, since yung context natin ngayon ay nasa gitna ng pandemya, I'm just wondering, kasi if you read mga international articles regarding itong cancer patients during these times, kung ito bang dito sa Pilipinas, yung mga pasyente po natin na survivors or they have cancer right now, willing po ba silang mag-participate sa clinical trials for the vaccine kung sakaling kakailanganin at kung sakaling papayagan? Yeah, I think if you're talking about the vaccine and clinical, I think this is a very different scenario. So a clinical trial is we do that sa oncology marami tayong mga clinical trials kasi ito yung paraan kung paano natin mapapa-approve ang isang gamot or isang paraan ng paggamot. So if your question is, are our cancer patients willing to participate in clinical trials for a vaccine? I think it depends so much on the context. So I think it has to be in a context na yung clinical trial ay talagang well-designed. And alam naman natin na ang trials bago yan lusot na magiging isang full-fledged na trial. It passes through ethics, passes through yung mga board that will make sure that the trial is ethical. And for as long as the safety, the risk versus the benefit, ito yung mga tinitingnan natin sa mga clinical trials. For as long as it is explained and accepted by the patient, I don't see any reason why not. If that's the population na yung hinahanap ng clinical trial natin. And Doc, may prioritization po bang nangyayari in terms of the care and the treatment that cancer patients get dito sa ating bansa ngayon? Kasi baka po yung iba magsasabi na may may mga pinapaboran, yung iba pinapaboran, bakit siya may ganitong special treatment, bakit ako hindi pwedeng ganyan? Is there some kind of prioritization po in hospitals? Yeah, okay. So you must understand, again, when we say cancer patients, that cancer patient involves a whole wide spectrum of patients. May mga pasyenteng very stable, magaling, cancer survivors on maintenance hormonal therapy, na ito yung mga pasyenteng walang active cancer, on surveillance. On the other spectrum naman, meron kang mga pasyente na tumatanggap ng paggamot dahil gusto mong gumaling sila. So for example, let me just put this into perspective. So isipin mo, kunwari may pasyente kang may early breast cancer. Ito yung mga pasyente na kung ang tatanungin mo, anong layunin ng paggamot? Ang layunin ng paggamot natin ay para gumaling at hindi bumalik yung cancer.
So may ganun kang spectrum ng pasyente, those receiving curative intent treatment. No? Tapos meron ka naman on the other end din na mga pasyenteng nangangailangan ng patuloy na paggamot. No? So mga pasyenteng nangangailangan ng maintenance therapy because the treatment for that type of cancer will help them improve their quality of life, yung kalidad ng kanilang buhay, and at the same time, it will also help them achieve a better survival. So I think depending on which part of the care you are, that is how we will prioritize. And if you look at different big organizations in the world, you have the American Society of Clinical Oncology, ESMO, yung European Society of Medical Oncology. Ito yung mga big bodies in cancer care and research saying that you have to prioritize care. So those patients na kunwari yung mga on surveillance, meaning wala nang active cancer, sinusundan lang natin sila. These are patients who we may be able to say pababain natin yung care nila to say telemedicine. We give them a call, ask them how they are. Tapos on the other end naman, yung mga patients naman na merong mga active treatment na alam natin na magbe-benefit sila. Kasi tandaan natin, yung cancer na tulad ng breast cancer, that's one cancer that we are able to treat very well. We've seen a lot of survivors over the past years, and kailangan natin yung aggressive treatment during the time that they really need it most. Ito yung mga pasyente that we prioritize, give higher priority, we give them that care that they need, especially in this time na siyempre nandun yung pandemic, nandun yung concern of seeking medical care, na pupunta sa ospital, takot sila lahat, So ito yung mga things that we say we prioritize the care of treatment. So instead of coming in the hospital say monthly, we try to move them to a little more yung mas malayo na agwat kung pwede, Okay? At least malinaw. Jovi? No, actually, medyo natasan ni Doc Lu yung yung ilan sa mga points na gusto ko i-raise about na kailangan niyo pa rin po talagang kumonsulta sa doktor, lalo na kayo merong suspicion po na baka kayo ay may cancer, kasi alam naman natin na pag early detection na makakatulong po talaga na magawan po ng paraan niya ng inyong mga doktor. Yun na nga, yung ma-address lang natin yung practical pakipag-usap sa mga kababayan natin na wala sila masyadong matakot, that they really need to consult and go to the experts para po mailigtas sila. Yeah. So just want to share yung point ng yung seeking consult, going to the hospital, seeking care, I think on the other end naman, kami mga healthcare providers, I'm a cancer doctor, so I think we have worked so hard in the past months, trying to figure out what is the safest and what is the best way, to render care to our patients. Now, remember, we despite the pandemic, we chose to continue taking care of our patients. We are medical oncologists, and all over the Philippines, we have maintained that commitment. Yung society namin have maintained that commitment to continue cancer care. Pero at the same time, yung sabi niyo nga po, na we want to make sure that yung proseso ng pagpunta nila sa ospital ay safe din for them. Just want to put it's my experience, kasi I never stopped seeing patients since the pandemic. I continue to see patients. We continue to render cancer care, Tapos what is important lang to note, is that really a majority of the infections really come from the community, not necessarily from going to the hospital, Karamihan pa rin nasa komunidad na nangyayari, So when you have parties, when you meet your families, when you go out of your bubble, that's the time when we get infections, And not really going to the hospital. Tapos once you get into the hospital, all centers across the Philippines, and I think all the cancer centers across the Philippines, we really made a lot of effort, And I think it's really something that we exerted so much effort and to make sure that yung what are these things ba, So if you go to cancer centers, na medyo, sabihin nga natin, medyo nakakapagod lang nga minsan, Pero
nandun yung triaging, no? We ask patients, meron bang sintomas, no? Para alam natin kung mga papasok lang na tumatanggap ng chemotherapy, hormonal therapy, targeted therapy, immunotherapy, ay walang sintomas, no? Walang posibilidad na may COVID. Kung meron man, wag matakot, no? Kasi hindi naman lahat ng lagnat, ng ubo ay COVID, no? Pero what we try to do is that we try to triage. So try to see kung ito ba talaga ay COVID, no? Tapos we try at our best to continue, no, yung cancer care that is due them. Pangalawa, no, yung mga protocols namin inside the hospitals. A lot of these protocols are really very simple, no, based on the fact that you just have to you wear your mask, no, you frequent hand hygiene, you protect yourself, hand hygiene, and of course, yung social distancing. No? So these are things that across all cancer centers in the Philippines, no, ginagawa natin. No? We do our best to try to achieve we comply with these health protocols. No? So that is both from the doctors, no? Kasi kami din, the doctors, no, our very very brave frontliners, na mga nurses namin, pharmacists, medtechs, no, who continue to see cancer patients, they wear PPEs, no, and that's not the best comfortable suit that they're wearing, no, but we continue to do that dahil gusto namin na mapatuloy yung paggamot ng mga cancer patients, no, sa Pilipinas, no. Hindi lang yan sa in a city, in a center, it's buong Pilipinas, no, kasi the Filipino cancer patient needs to be well taken care of, no. So ang doctor mo naka-PPE, ang nurses niyo naka-PPE, at the same time mga patients, no? And we follow these health protocols, no. And ito yung mga talagang things that we do our to assure our patients na as much as we can, no, we want to make the process of them seeking consult, kasi importante yun, no, yung pagpunta sa hospital, pagpunta sa healthcare providers ninyo para mapagpatuloy, no, either we catch the disease early, achieve a cure. Ito yung mga things na hopefully we will be able to continue, no, sa time ng pandemic. Salamat po sa mga reminders niyo, Doc, and thank you po for all that you do, and of course, thank you for your time. Yan po si stay safe po, Doc. Yan po si Dr. Arthur Gregory Lio. Okay, mabuti at malinaw yun kasi marami talagang takot ng mga kababayan. There are ways to be safe naman sa pagkakonsulta po nila. Okay, saan na ba tayo pupunta? Tayo ba ay... Orly. Ito na si Ka Orly na, no? Dahil medyo namimiss natin siya, kaya kailangan natin siya kausapin yung araw na ito. Inirekomenda po kasi tanong tayo ng topic, mga kapatid, no? From health ay punta naman tayo doon sa ating mga kababayan na magiging apektado ng Bangsamoro transition. Ano? Inirekomenda kasi ni Presidential Advisor na peace process, Carlito Galvez, ang extension ng Bangsamoro transition. Ito yung matapos maghayag ng suporta si Pangulong Duterte sa pagpapalawig nito hanggang 2025 nang dahil po sa pandemya. Pero para kay dating ARMM Governor at Basilan Congressman Mujib Hataman, dapat muna magkaroon ng midterm review itong Bangsamoro Transition Authority bago magkaroon ng desisyon kung dapat ba itong i-extend. At para po mapabusisi natin ito lalo at mapag-usapan, makasama natin via live stream. Wala pong iba, kundi si Ka Orly Mercado. Good evening, good evening. Good evening, Ka Orly. Alam niyo, Walang video. Ka Orly, video niyo po. Nawala si Ka Orly, pero mukhang handang-handa na siyang i-discuss itong Bangsamoro, Para kasing may point yung tatanong ko sa kanya kung kailangan, kung meron bang way para i-review muna to before extension, pero ayan, I hope nandiyan na siya. Ka Orly. Okay, can you see me now? No. Sorry, black pa rin. We hear you though, pero black. Yeah. Babalik yan, agad-agad. Or sana, sana while he's fixing, pwede na tayo mag-usap, no? Pero yun na nga,
isa sa mga medyo hindi masyadong napag-usapan tong development na ito sa balita because we're all busy about COVID at saka yung vaccine at saka syempre kakatapos lamang po nung delubyong hatid po ng mga sunod-sunod na bagyo. Pero yun nga, meron pong development ko dito sa Bangsamoro Transition Authority na kagustuhan nga po ng pamahalaan extend na lamang ito, no, dahil yung transition na sinasagawa ay hindi nga talaga ma-fully implement because of COVID. Mahirap nga naman, parang mahirap kumilos na naka-quarantine ang mga kababayan natin. Oo, maraming ang tutol dito actually, Jovi at mga kapatid dito sa Bangsamoro Transition Authority. At kasi ang gusto nila ay magkaroon na ng eleksyon dun sa set time according dun sa ating constitution. Kasi yung sinasabi nila, bakit dati parang sinasabi ninyo handang-handa na kayong mag-serve sa mga tao, to serve the people and to be leaders, to lead the people. Bakit ngayon? Ayan, si Orly. Bakit daw ngayon ay talaga pinupush back nyo yung election? Bakit daw ganon? May parang may implication ito na hindi sila kontento dun sa leadership ngayon. Oo. Yun yung implikasyon doon. Si Ka Orly, no, mas okay talaga nang ma-discuss diyan sa atin. Basahin natin ang ilan sa mga mga komento. Sabi ni Alan Mindanya, kahit black daw, audio lang, okay na, basta daw si Ka Orly ang kausap natin. Oo. Tsaka sayang sa oras no? Alan Mindanya, thank you. Si Rain Sky, nakikita niyo pa ba ako? Oo, kanina. Actually, madami ng message si Rain Sky. So, good evening sa'yo. Marjay Valedor, good evening daw sa ating dalawa na watching both on TV and FB page, 1PH ang Sa Totoo Lang. Ayan. Si Kaka may comment kanina na merong point daw si Dr. Lechon at sana daw makonsider ito ng pamahalaan. So I hope din niya rin, dahil na malinaw naman yung pa-explain kanina. Pero we need to take a break, mga kapatid, para po maayos natin yung signal ni Ka Orly. Pero pagbabalik natin, wala po. Hindi po namin papakawala si Ka Orly because we need to discuss with him this very important topic. Pagbabalik po ang STL. Okay, nagbabalik tayo yung programa Sa Totoo Lang at yung nga po napuputol namin pag-uusap ay tungkol dito sa midterm review na posible at sa extension na posible para sa Bangsamoro Transition Authority. At sana nga po ay nandiyan na si Ka Orly Mercado para po atin na pong pag-usapan itong issue na ito.
Mic test, tasting. 1, 2, 3, tasting. Very good. Alam nyo, Ka-Orly, meron nga, parang kanina nag-usap kami ng mga fellow editors natin, desk editors, na parang meron tayong konting guilt, na parang medyo hindi nagbibigyan ng pansin tong issue na to dahil nga we're all busy with the COVID situation and other situation na hinahandle natin ngayon dito. Pero importante rin to, natural, dahil ito alam mo, Johnny, kapabayan natin. Chiqui, ako personal, no? Napakalaki ng pasasalamat ko nung pinirmahan yung Bangsamoro Organic Law. Nanonood lang ako sa TV noon, but I was so happy. Kasi panahon namin nung talagang naglalabanan sa Camp Abubakar. Talagang doon talaga magkabilang panig, talagang barilan yan. Mayroon kami mga casualties, daily report, nakatutok, etc. Hanggang sa natapos namin ang pagsasayos ng Camp Abubakar. But we did not totally solve the problem. That was the military solution. Nung nagkaroon ng Bangsamoro Organic Law, and it was a product of the negotiations at talagang during the time, the early years of the Duterte administration, nakita natin talagang mayroong pag-asa. Talagang mayroong pagkakataon na Ngayon, parang nawala na sa isip natin kasi may transition period tumatakbo na. Ngayon, nagkaroon ng sa mga bagay talagang kasi sinisisi ko rito yung si COVID-19 na naman Wala ayos na ang schedule at meron ng mga nakalaang pera para matuloy na talaga at saka transition. Naalala nyo, nakita yung problema sa Amerika, transition din sila. Pero yon elections lang. Ito, transition pati forma ng gobyerno babaguhin. At nagkakaroon ng mabigat na pangangailangan na talagang magkaroon ng kapayapaan. And there has been a great success. The transition, however, is now in danger na hindi na naman tapos on 2022. And the recommendation of Secretary Carlito Galvez, General Galvez, has been to, and the President has agreed, pero kinakailangan batas. So, pero ang interesting lang doon sa pinag-uusapan nila, palagay ko papasa Palagay ko malaki ang pangangailangan. Of course, mayroong mga hindi pabayag. Meron naman talaga sa politika, kailangan you have to find a compromise. Politics is the art of compromise. Yung mga maaaring, parang tawagin natin, parang spoiler, maaaring meron mga dahilan na basic. And also, meron mga nagpaplano na tumakbo for 2022. Ang mangyayari nito, pag in-extend mo ng 3 years, 2025. But the question really is that, are there reasons for postponing legitimate? Sa palagay ko, napaka-linaw naman ang mga pangangailangan. Talagang with COVID-19, wala ka ng pera halos may lalaan sa iba pang mga bagay-bagay na hindi na ganoong emergency. Nung nagbabakbakan kami, emergency, national emergency. Pero ngayon, iba ang kaway. Hindi na natin makita at saka talagang, of course, we're near, may light at the end of the tunnel, pero wala pa tayo doon. So, is there a need? Ako personally, I think this is a right is a decision that we can, the people should support the President's decision na okay, ipasan niya, let's have Congress pass a bill para magkaroon ng extension. And although it will be beyond 2022, palagay ko maaari magamit. Pero alam mo, meron akong nabasa na sinabi ni Chief Minister Murad Ibrahim. Sabi niya, a revolution, organizing a government is 3 times more difficult than a revolution. Pero sinasabi niya, yung revolution, mas madaling Alam mo, nung nabasa ko yan, sabi ko, tama ito Napakaraming mga revolusyon na dinaanan ng iba't ibang mga bansa, sa mga kapitbahay natin at hanggang doon sa mga revolusyon sa ibang bansa, katulad ng China, revolusyon din sa Russia, 1917. Sa totoo lang, pag pinag-isipan mo yan, madali ang bakit mas madali o bakit sinasabi nilang mas madali yung makipagbakbakan ka
kaysa doon sa itayo mo yung gobyerno na bunga, na bagong gobyerno na bunga ng revolusyon. Dahil doon sa revolusyon, maliwanag na maliwanag ang victory and defeat. Maliwanag kung ikaw ang may kontrola ng gobyerno, ang mga kalaban ng gobyerno o yung gobyerno napabagsak mo na at bagong gobyerno na pumapasok. Ang ibig sabihin nito, the transfer of power is clear, but and the vision of what's going to happen is raised. Napapataas mo ngayon yung expectation ng tao dahil nanalo na Kailangan hahanapin ito. Pero ang mga pinag-uugatan ng revolusyon, karaniwan yan yung agwat ng mahirap at mayaman at ang kawalan ng equality sa mga oportunidad. Yung mga bagay na yan, kahit na bago ang gobyerno, napakatagal bago maramdaman yan. And because it takes a lot longer, it is not easy to see. Walang magic, hindi. Ang transition na ginagawa ngayon sa BARMM, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, yung transition na ginagawa nila ngayon, hindi parang switch yan na pag pinindot mo on kung kailan merong control pa yan ng electricidad So public funds is also going to be a problem, and also the ability to be able to conduct those elections. You will have to remember, ang kanilang magiging eleksyon ay naiba dahil sa hindi lang local government units, ang kanilang ihahalal din ay ang mga miyembro ng kanilang parlamento. Kaya nagbabago pati yung sistema at iba't ibang mga bagay-bagay, lalo na kasama na rin ang pagpili ng pag-ayos ng mga kakandidato at pagbilang ng mga boto. Chiqui. Yes, Ka-Orly, ito general question dun sa mga taong tutol dito sa truly autonomous BARM region. Yung mga sinasabi nila na yung dahilan nila ay Pilipino kayo, dapat makiisa kayo, dapat ay sakop kayo sa ating mga batas, dapat ay sumunod kayo sa ating mga batas. What do you have to say to them? How does the government or how should the government respond? Yeah, kasi mali ang perception na parang maghihiwalay sila o independent sila. Hindi Sa totoo lang, napakalaki ng pangangailangan natin na pag-usapan natin ng maigi. Ngayon, hindi na masyado pinag-uusapan yung federalismo na magkaroon ng mas malawak na kaya magiging experiment itong yung BARMM yung Bangsamoro Basic Law nagbibigay ng mas matinding kalayaan para sa kanila. Their autonomy is stronger and they can be allowed, but they are not leaving the country. In fact, maaaring yan ang maging binhi para sa paglago ng sistemang federalismo na maraming mga Pilipino ngayon ang nag-iisip na talagang kinakailangan palakasin natin yung mga rehiyon para sila ang maging engine of growth na mapababa natin ang agwat ng kahirapan at ang mga taong merong pondo. Kaya we have to be very, very clear. Maliwanag naman nung pinirmahan niyang Bangsamoro Organic Law na hindi ito independence. In fact, it is a folly to think that it is a breakaway of a region from the central government. Yeah, okay. Ka-Orly, maraming salamat. Alam ko, kumonti yung oras natin kasi naputol-putol tayo kanina. Pero Oo, sayang. more time next week anyway. So, happy weekend sa inyo, Ka-Orly, ha? Happy Happy weekend. weekend. Okay. Mga kapatid, ayan, si Ka-Orly, sasama ba? Kala ko sasama si Ka-Orly kasi mga kapatid, showbiz chikahan naman tayo sa pagbabalik ng Sa Totoo Lang. Hindi ko alam kung magagap talaga tayo, pero kung hindi tayo magagap, pwede tayo magbasa.
Hindi na tayo mag-gap. Huwag na tayo mag-gap, Jovi. Sayang sa oras, di ba? Oo. Eto mga kapatid, napanood nyo na ba ang bagong advertisement video ng RC Cola Philippines? Marami sa inyo ang nagtatanong kung bakit at saan nga ba galing ang kakaibang concept na ito. Para mapag-usapan yan, makakasama natin ang isa sa likod ng ideya sa naturang advertisement na si Jake Erastorza mula sa advertising agency na Gigil. Okay, while waiting for Jake na ating makakapanayam. Mukhang ito na. Hi! House Karen. Si Karen ang binate. He's here. Okay naman siya. Okay. Jake, Actually, go, Jovi. Chiqui, binulabog nilang bayan. Sobra. Usapan yung, let's say the brand because it's like something na pinag-uusapan naman ng lahat kayo, no? RC Cola. Yep. So, yep. tatanong ni Chiqui, paano nyo ba ito naisip? Yun na, ituhog na natin. Di ko rin alam paano namin naisip yun. No, but really, nagsimula yun kasi we were trying to distinguish kasi siyempre may mga ibang kalaban na soft drinks out there. Each soft drink, each cola brand, meron silang sarili-sariling mga niche, no? May nag-music marketing, may nag-taste test, ganyan. So, we had to find something that was different. So, when we talk to people, so ang target market, millennials and Gen Zs, we realized, we uncovered a very important insight na yung mga Gen Zs pala at millennials, pag tinatanong mo, bakit mo gusto to? Bakit mo gusto yan? Why do you want this particular song, this band, this DJ, this hobby? Usually sinasabi nila, di ko alam, basta. So they don't want to explain things to you. They don't want to explain themselves to you. So sabi namin, baka that's the key to the campaign here. We don't need to explain anything to people because that's what the target audience does. Hindi talaga sila nag-explain. So if you notice, if you've seen the commercial, the video, sa dulo, ang tagline ng namin, basta. Masarap ang RC. Alam mo yun? So, walang it's crazy for holes then for the glasses and then yung mommy niya, yung nanay niya, pag nung tinanggal naman yung ulo niya, kasi cola din. So something it's just absurd, but it seems like it doesn't make sense, but in a weird way, it makes sense to these people, to the target audience. So, nothing deep about it, nothing crazy about it. So it's crazy, but nothing deep about it. Yeah, definitely crazy. So, are we expecting a part 2? Yung parang sequel. We would love that. Secret. Okay. Secret. Mukhang meron yan. Yes. Pero what do you have to say about these people? Kasi, there will always be naysayers, di ba? Yung mga nagsasabi, of course, maraming nagsasabi na, wow, this is pure genius, it's a masterpiece. Pero meron din mga nagsasabi na, ang dami ng problema sa mundo, makikita ko pa to. Yung ganitong klaseng, the waste of my time, yung parang the older generation. What do you have to say to these people? No, I mean, advertising, movies, music, it's all about entertainment, no? So, kaya nga tayo, tama yung sinasabi mo na ang dami ng problema sa mundo, but ko pa to panonoorin. But you turn on the TV, you turn on Netflix, manonood ka ng movie, you try to escape from something. And this one is a very funny ad. It's absurd, it's weird, it's surreal. And you're doing that to really escape from the problems of the world. No? So, ganun lang siya kasimple. Nakakatawa siya. If at the end you don't get it, then that's great. Because nobody's supposed to get it. I don't even get it. Kaya nga, I think what we summed it up with a line, sobrang key to the campaign, which is basta. Basta, RC, yeah, and we can choose basta, RC, Pasko, basta, RC, alam mo yan, ang daming pwedeng gawin from that line, from that word alone. And it has come, we realize that it's a very powerful word, basta. Basta gusto ko lang gawin. Tama. So there's really no particular message that you're trying to send out. Actually, they can create the message themselves. Yung mga nanonood, di ba? Yeah. Oh. Actually, ang dami. We obviously we've been checking comments and of people around. No,
ang daming ng interpretation about the whole thing. Meron silang they say it's about the government, or it's about a mother's love for a child, and that's good. If they see different meanings behind it, if they find different layers behind it, that's good. But sa amin, basta lang uminom lang kayo ng RC, okay na. How long was the preparation for this? Oh, well, so we started late last year, I think last quarter of last year. And then we shot it right, we shot it right before the pandemic. A week before the pandemic happened, before the lockdown happened. So nag-lockdown, post-production happened, and it took several months, obviously, kasi mahirap gawin, no? People were all over the place, and then we really tried to find out the best time to launch this, and then finally we found the best time, which is now, actually yesterday to be exact, and ayan na, lumabas na siya. Yeah. Alam mo, Jake, ako, sobrang tuwang-tuwa ako. Kung may ibang, I told Karen about this, kanina, sabi ko, tuwang-tuwa ako kasi yung iba, parang ang dahil pa sinasabi. Ako talaga, kuha agad ako nung parang, nung umpisa, parang nagdadrama yung mag-ina na parang the usual, yung ampon and the nanay kind of trope na parang, magiging melodrama na naman itong commercial to. Then biglang ito-turn mo na gano'n, no? So, Right. it got my attention. So for me, it's a good reminder that your product is still here despite the fact na ang tagal-tagal niya na minsan nakakalimutan, pero nandyan pa rin pala. It's a good introduction. Tinanggal mo lang sa ulat, nakita yung produkto. I was like, oh wow. Yeah, you didn't see that coming, right? Ayan. Ayan. Ano? Yep. Basta. Pero alam niyo yung firm nitong sila, Jake, parang laging creative ito eh. Parang may mga pasabog pa ba bago matapos ang taon? Meron ba? Abangan nyo. So meron pa pala. Okay. So nanggugulat na lamang itong grupo nila eh. Nakakagigil sila talaga. Thank you. Salamat. Feeling ko at hope naman din ng marami ay may part 2 yan. May sequel yan. Ito namin sa kliyente. Part 2 na daw tayo, public demand. Pero maraming salamat po sa inyong oras, Mr. Jake Irastorza, and sige, basta, stay safe. Salamat. Thank you. Short notice pero nandyan ka. Thank you very much. No problem. Thanks a lot. See you around. Bye-bye. Ayan, naliwanagan na tayong lahat, mga kapatid. At ito, what? Basta, huwag na masyado mag-isip, basta lang. Actually, sometimes, di ba, ganun lang eh. Wala nang any deeper meaning. At mas masaya. Happy-happy lang. Mga kapatid, showbiz chikahan naman tayo. Kinagiliwan nga ng manonood na naging pilot episode showing ng bagong Pinay superhero serye na Bella Bandida nito nakarang Miyerkules. Kaya naman, inimbita na namin ang isa sa mga bibida sa show na ito. Eto na, isama na natin sa live stream si Phoebe Walker at syempre, makakasama na rin natin ang ating nabigat na si MJ Marfori. Good evening, guys! Hey, how are you? Kuya Jove, good evening. Ano na, diba? Basta, dapat talaga, hindi naman dapat rocket science lahat. Ayun. Gusto ko yun. So actually, that's the joy of it. That's the entertainment of it. You don't have to overthink everything. But eto, I know sa Bella Bandida, abay talaga naman. Dinagyan ng maraming subliminal messages. Ito ang kind of entertainment naman na ibang klase naman na pag-uusapan natin, which is really action-packed. And Phoebe, come on, tell us about this. Congratulations muna nung Wednesday sa inyo nila, Riza. Tell me about your role and everything that we have to look out for next week. Thank you. Yes, well, I play a small role. Obviously, Bella Bandida is played by Reza Senon. So, ang character ko is maaari. So, I am a supernatural entity. So, goddess of the moon. Yan. And then, but pivotal pa rin to the story kasi ako yung magbibigay ng powers sa character ni Riza here. So, yan. Very challenging siya because malang hindi ako tao dito, diba? So, I had to sort of have this aura ng parang regal, ganyan. Oh, regal ka naman talaga, girl! This series. Yes.
Ay, okay ba yung And audio then, natin sa'yo? Yes, okay na. Okay. Go. Sorry. Go. Yeah, All right. we shot this series last year pa. So medyo matagal-tagal na, but then ngayon lang siya na-launch. So, and we're happy that it's on TV5 because I think it had different plans before. So, yay, kapatid! Yes, yay kapatid, di ba? Oh, how are you? I mean, you did a lot of projects with TV5 and with Signal. Now you're doing this, oh, di ba? How's everything so far? What have you been busy with, Phoebe? Well, this is I shot one project pa lang so far this year, but because of course, unfortunately, sa nangyari, a lot of things got pushed back. So, but I was able to do my first ever rom-com this year, and I'm happy. About yes, kasi usually ano ko diba, like this one action and then drama kontra bida, always yung roles ko. But now, happy ako. I've been waiting for a rom-com project. And yun. So, but I'm really happy about the reception kay Bella Bandida, the first episode. And sana patuloy ang suporta po ninyo. Kasi this is it's based on comics by the national artist Francisco Coching. So, maganda kasi we feel like it has its own audience already. It has its own market. So, I hope they'll do well and better as the episodes come. Grabe, parang yun nga, you always say this. We have been saying this for how many days now, watching the Viva Sari Sari Productions on TV5. Grabe, parang pelikula, ha? I mean, how was the production last year? Could you refresh us? How was it on set? Where was it shot? Etc. Yeah, so I had only one day in this kasi as I said, my role is small lang. But we shot in Pampanga, so medyo dinayo talaga namin kasi gubat yung setting of the whole series. In a town called Santiago. In the show. Yeah, Santiago. But we were in Pampanga shooting this, and yun pa yung panahon na pwedeng tumagal ng 12 hours ang shooting. Because obviously we didn't have the safety protocols that we have now. It's very different compared to how we do things in the past. So, yun. So yeah. Ano yung mga natutunan mo, Phoebe, dito sa Bella Bandida, whether it be skills, whether it be parang filming skills, life skills, mga life hacks, anything you can bring with you, habang buhay. Something new. I like this story kasi obviously I'm all about women empowerment, and here it's another fresh take because babae ang bida and it's an action series. Kasi parang for me ang lakas ng dating kapag babae yung nag-action. So from the director of Maria and by Bus, na puro female action leads. Galing. So we have this. And so in the story, kasi medyo vigilante yung character ni Riza. So I like how, obviously, as I said, women are empowered and you take justice into your own hands if you can. So yan. It's a great story. Nakaka-pressure yan para sa ibang mga mga palabas na talagang i-up yung ante pagdating sa ganyang klase ng quality ng production. And I'm so happy that it worked out to air in TV5. But besides that, let's talk about your rom-com. Kwento mo naman sa amin, ano ba to? Pre-production na ba? Umere na ba? Sino kasama mo rito? And congratulations. Congrats! Thank you. Yes. Kasi dati yung mga genre ko nga, like action, kung di horror, like ako, ganyan. Diba? So, this time, isa akong normal na tao, and we're just dealing about, problems in love relationships. So, kasama ko si Sian Lim, Kylie Versosa, and Marco Gumabaw. It's a series, not sure where it's coming out yet, but hopefully on the platforms like TV5. It's called Parang Kayo Pero Hindi, and we're not sure when, probably next year. Yes, diba? Yeah, it's a very relatable story. I think nakausap ko si Zian and si Kylie while you guys were locked in.
Right? Out of town to, tama ba? Yes, it was in Pangasinan. Yun, ayun, sakto. And wow, so exciting. Sana, oo. Balitaan mo kami kung saan siya ere, what kind of platform. We're so open for that. But we're so happy. Natawa ako na sabi mo, isa ako ditong normal na tao. Kasi naalala ko yung mga MMFF entry mo nang bumulto ka nga. Oo, ba? Totoo Oh, yun. di ba? Madre, that's also on TV5 Tabi po. So, Oo. Gusto ko yung meme mo dati. Di ba? Yung sa MMFF. 2018 MMFF ba yun? yes, 2016. 2016 pa ba yun? Oh my gosh! Alala ko, Oo, inost ko for diba? legal yung yung press con nyo. Oh my God! Oo nga! Pero Tama. girl, I mean, you've Yes. gone a long... Yeah, exactly. But you've gone a long way. What else is left to do for you? How will you spend your holidays? Well, it's just been me and my mom and my sister kasi my dad is in Macau and obviously he can't fly back. So, kasi sobrang daming requirements. I think he has to apply for a visa pa, but obviously in the past he hasn't had to do that. So yun, so maybe it's just maglalaon yun kami because my mom is Ilocana. So hopefully we can apply for travel passes and we'll visit that side, her side of the family in La Union. So yeah, just to get away from the city and hopefully payagan. And simple lang ang mga handaan. I don't know about you guys, but sa amin, I'm sure simple lang ang handa this year. It's back to the basics. Yes. Lahat naman tayo eh. Baka kasi nakakalimutan, tama si MJ, no? Talaga ang layo na narating ni Phoebe. Baka nakakalimutan ng mga kapatid viewers natin. Amazing Race, come on. Amazing Race si Phoebe. Ayan. Yeah, season 2. Season 2. Oo nga eh. Alright. 2014. Yes, So, grabe. bilis ng panahon. Oh, Phoebe, let's invite them na to watch Bella Bandida. Dapat nakatutok sila sa TV5, di ba? Para mapanood ka rin nila. Tama. Mga kapatid, ayan, please, sana po, patuloy po ninyong suportahan ang Bella Bandida. So that is showing every Wednesday, 9:30 p.m. on TV5. Ayan, so abangan niyo po ang mga panabik na mga eksena. Sorry. Maraming salamat, Phoebe, sa inyong oras. Looks like you're living the good life despite the circumstances globally, diba? Stay safe. Ayan po, mga kapatid, again, si Phoebe Walker. Thank you. Thank you. Thank you! Great to see you! Alright. Always a fresh, talaga nakaka-fresh pag nakita natin si Phoebe. But yun nga, eto na, meron pa tayong showbiz chika. Eto, sabi nga nila, eto na, chika ko na daw. Sinasabi ng producer, may time pa. I love it. Let's go! I love it. So, nakausap ko finally, after mga anak, like weeks ago, si Asunta De Rossi. And namamagha pa yung mga mata niya na nakausap ko siya. Dahil alam mo to, Chiqui, nung buntis ko nag-usap tayo, di ba, pag new mom ka, nakaka-overwhelm. So, yan ang nangyari kay Asunta. Siyempre, di ba, she is in her late 30s, yes? And she never knew. We all know na kahit ang tagal na ni Jules, never naman nila in-expect na makakabuo sila. So, eto, dahil nangyari nga ito, finally, all the kwentos we want to know about Fiore, shinare na ni Asunta. And first, that being, na-shock siya. Yes, like any other new mom, she felt so shocked. Sabi nga niya na parang, eto pala yun. I mean, wow, look at me. Kasi alam naman natin, watch enthusiast siya, car enthusiast. For the longest time, she has been the greatest stepmom to the matatanda niya anak ni Jules eh. Diba? So parang, so may kumbaga, kakasama na niya, ganun. So now they have this little family, this little baby. It's such a blessing for them. And sabi nga niya, grabe, alam ko na yung sinasabi nila na naghihirap talaga yung ina. So, bigyan muna natin ang excerpt yung natin, mga audience natin ngayon sa totoo lang, kung saan na nga ba si Asunta para may visual sila yung kung paano natin kinausap si Asunta. Watch this. Feeling natin, hindi, kailangan kasi super mom tayo eh, di ba? I think it has something to do also with how we were taken care of by our own moms. Di ba? Kasi ganun eh, di ba? You grow up, parang ang hero mo, yung mommy mo, kasi feeling mo nga, yun yung nakikita mo, di ba? She can do it all.
But yun na nga, hindi natin din pala naiintindihan na maybe sila, deep inside, parang they wanna tell us, naku, kung alam nyo lang. Yun talaga yun, di ba? Sobrang totoo. Oo. Totoo ba? Dapat ako nagtatanong sa inyong dalawa eh. Sobrang hirap ng puyat, ano? Sobra. Alam mo, Kuya Jovi, para siyang puyat, like yung, para ka nagsampung eleksyon sabay-sabay ng iba't ibang bansa. Parang ganon. As in, para siyang robot na medyo ng Chiqui, ganon talaga. So, na nagkikwento si Asunta at yung umiyak talaga siya kasi sabi niya, hindi, wala, thank God, no, wala siyang postpartum depression. But of course, it's normal to have your hormones, play you. Alam mo yun, talagang she is really, there are times she cries like that's an interview na yan, and she was saying that it's good that at an early stage, kasi yun yung pinakamahirap pag nanay ka na eh, yung feeling mo kasi kaya mo lahat, dapat bigay mo lahat sa anak mo, etc. At an early stage, like weeks, sinasabi nga niya na don't be so hard on yourself. She keeps on reminding herself that. Kasi, syempre, sabi niya, di ba, she became a mom at this age, didn't know. Pero sabi nga niya, buti, the whole family is with her. Alessandra sa doting tita. Jules, grabe niya. Wow, Sabi niya, sobrang, I know, di ba, ang ganda ni Fiore. Talagang, sabi niya, parang si Jules daw, very doting dad, pero wag daw asahan sa diaper change. Takot daw siya sa ganyan habang hindi pa nakakaupo or nakaka-assist ng backbone. Hanggang daw siya, cute lang. Pero alam mo, pag nakita mo nga yung Instagram ni Asunta, parang yun nga, life made more sense for her kasi now meron siyang baby na dinadamitan. Alam mo, may side ni Asunta, di ba, alam naman, palaban, makapang. But you know, that really becoming a mother humanizes you more, right? Like, mas magiging relatable siya. And it's just so happy that after, being an award-winning actress, ang dami niya mga pinagdaanan, it's nice to talk to her in this light, right? Na kinakamusta siya, kamusta ka? Nakatulog siya, hindi pa siya nakakatulog, di ba? Gaya nung Speaking of tulog, hindi ako makaget over. Ang tagal kong kinover si Jules sa Congress. No? Oo nga! Ngayon ko kasi nakita ang tulog ng gano'n. Bakit naman tulad yan? Ibang klase, oo. Lalo na, syempre, si Jules coming from teens na yung anak niya, I'm sure na may sanggol siya, na-shock siya ulit, di ba? Hindi niya expect na ganong klase. But we're so happy for Asunta, and we were asking her nga na parang, are you planning to create another family? Sabi niya, alam mo, kung gagawin niya yon, make sure na parang siguro wala na sigurong pandemic. And ang plano nila ngayon, is siguro to buy, because they transferred houses before daw nasa 250 square meter condo sila with the kids na malaki na. So, wala daw silang paglalagyan ng baby. Ngayon daw, at least nasa bahay na sila. And ang next step nila talaga is for a quieter life. Siguro bibili sila ng bahay abroad. And, sabi nga nila, kung meron daw siyang sana, wish niya, well, a lot of moms naman, especially now na pandemic, wish yun. Yung, sana yung lolo't lola na sa Italy kasi, nandito to enjoy them, baby Fiore. Kasi sila lang talaga right now. I mean, like, all other moms, I can relate to that, right? I mean, may bata ako na, oo nga, sana talaga, ma-enjoy din ng iba, yung yung kanyang baby. But, sabi niya, hindi daw niya pagsha-showbizin. Si Fiore, hindi ako, no. Gusto ko, parang kakayanin na nilang erase yun na talagang hindi kailangan mag-show. Oo, kaya-kaya naman nila. Pero kasi alam naman natin si Alessandra at si Asunta, napaka-grabing mga actress, ang gagaling, di ba? So, nasa dugo. Nasa dugo nila yun nga Pero sabi nga niya, if she will have it her way, gusto niya sobrang low profile lang, parang yung mga anak ni Jules. Talagang very simple, low profile na malayo sa sa showbiz, sa mata ng showbiz. Pero sabi niya, hindi naman daw niya pinagdadamot, and we can see in her Instagram pages na talagang she's sharing din naman baby Fiore to everyone, but that's about it. Huwag daw nilang asahan na it's gonna be more than that. Pero alam ko yun naiintindihan ko siya kasi though you want that to be private, dahil sa sobrang cute ni baby Fiore, maiengganyo siya sa magagandang messages na ibinibigay sa kanya ng mga supporters and people who are so happy for her right now. And we are too. I mean, it's so nice to hear from her. Natuwa naman tayo na, yun nga, nagpakamusta siya ng gano'n.
Oh, nagba-breastfeed ba siya o hindi? Well, right now, nag-a-adjust pa siya. So hindi natin hindi na tayo nag-tap dun sa sa topic if she breastfeeds because she's really adjusting, and ang focus daw niya now is her mental state and to really muster through this first few weeks na talagang magpupuyat siya. So yun, kaya hindi na ako masyado nag-touch muna sa topic na yun. Yun ang next topic ko sa kanya. Naku, wala siyang tulog. Huwag niyang asahan yung tulog, diba, MJ? Wala talaga. Sabi ko nga, huwag ka mag-alala, ganyan din the next weeks to come, ha? Kakarekelan ba? Pero mabilis lang yan. Pero Better though. It's better. Yes. Like less than a minute to go. Pero kailangan ko sabihin ito kasi napanood ko si Nanay Christy kanina. Sinasabi niya na parang si Papa P daw nagpunta muna ng Amerika. Pero hindi naman ibig sabihin ito, papabayaan yung SNL, di ba? Yes, oo. Hindi talaga niya papabayaan yung SNL. Tsaka syempre may kontrata siya rito. Just like Fiona Gray who went to Colombia for a time. She also did a crossover in Turkey kasi yun yung landing spot. Of course, meron din kasi sila syempre, it's the holidays. Alam natin si Papa P, yung kanyang pamilya. Nasa States talaga, di ba? Yung mga iba niya kamag-anak, nandun din talaga. So, he had to go there to do some errands, but that doesn't mean na papabayaan niya yung SNL. And honestly, posting na yung SNL, in fairness, in a month's time, okay? In a month's time, number 1 na sila. I mean, wow! I mean, how can you do that? Talagang grabe yung social media, presence nila. And by the way, speaking of SNL, Cornerstone, Bright Light, Cornerstone na si Chris Bernal. In-announce ng Cornerstone kaninang 3 p.m. That, grabe, totoo ang sabi ni Chris Bernal, no? When a door closes, a window indeed opens. And that's a big window, right? With Chris Aquino there, sila Inigo Pascual there, Piolo there. I mean, oh my gosh, may hahanapin ka pa ba sa isang talent management kundi Cornerstone? Lumaki lalo si Chris Bernal dahil dyan. Aba. Congratulations, Chris! MJ, ang dami ditong nagsasabi na na high energy ka daw talaga, fresh ka, pero mas fresh ka dito. Sa totoo lang, ang sinabi nila. Maraming salamat, MJ Marcoring, aming Happy Friday! MJ, bukas, makikita ka nila, di ba? 10 a.m. inay ko po sa 1PH. Dito rin po yun, guys. Magsama-sama tayo doon, ha. See ya! Okay. Thank you! Happy weekend! Happy weekend. Kontra na tayo sa mga balita. No? Pero wait, before that, Bits Laber, Alan Mindanya, Dexter Bitar, Marjay Valedor, Dexter Bitar ulit, at marami pa si Marian Robles, at yung iba pa po si Marjay. Hello, sorry po at hindi namin kayo agad bababati ng lahat-lahat, pero thank you for watching this week. Nako, kailangan namin isa na itong balitaan namin sa gabing ito. Dahil kota na po tayo sa balita, kumoda naman tayo sa quotes. Mga kapatid, sumapit na naman po ang Biyernes. Pero kahit patapos ang linggo, lagi sana nating isipin na bawat araw ay maaaring simula po ng bagong goal o kung anumang pagkakaabalahan. Tandaan mga kapatid, laging may chance sa mga gusto nating ma-achieve sa buhay. Sabi nga ng American civil rights leader na si Benjamin Mays, the tragedy in life doesn't lie in not reaching your goal. The tragedy lies in having no goal to reach. Wow! Agree na tayo. Oo, syempre. Pag wala kang goal, wala kang purpose. Ayan. Chiqui, ilan na lang? Oo. Eto, 28 days na lang mga kapatid. Pasko na! Okay, hanggang sa muli, ako po si Jove Francisco. Ako naman po si Chiqui Vergel. Wag na wag magpalinlang. Dito tayo sa totoo lang. Kami po ang boses sa pinagkakaisang Pilipinas, 1PH. Happy weekend!